Hi guys! Welcome back to my channel! So today, gagawa na naman tayo ng Blanca with a twist. Gagamitan natin ito ng Bear Brand. Simulan na natin! Ang mga ingredients na kailangan natin sa paggawa ng Blanca ay cornstarch, of course ang ating corn, kailangan din natin ng white sugar, of course, ang ating with a twist, ang ating Bear Brand powdered milk. Gagamit tayo ng 3 pack. Tapos, ang ating gata. Okay na ang ingredients, pwede natin simulan. First step, isasalin lang po natin ang powdered milk. I-dissolve po natin ito sa 3 cups of water. Set aside po muna natin ito. Tapos, simulan naman natin i-dissolve ang cornstarch. So, gagamit po tayo ng 3 cups of cornstarch. I-dissolve po natin ito sa 1 1/2 cup of water. Kada-dissolve, i-set aside po natin. Tapos, simulan na natin ang paggamit ng ating gata. So, isasalang na natin sa kawali na meron super low heat lang po. So, lalagay na po natin yung 4 cups of gata. Purong gata po gagamitin natin. Haluin lang po natin ito. Pag medyo kumukulo na po ito, ilagay na po natin yung sugar. Maglalagay lang po tayo ng 2 1/2 cup of sugar. So, yan. Haluin lang po natin hanggang sa ma-dissolve. Tapos, tsaka ilagay na po natin yung powdered milk na dissolve natin. After natin ilagay, ready na natin yung corn. Tatanggalin po natin yung water ng corn, ha? Lagay para hindi maging malata ang ating mixture. Natin ilagay ang ating corn. Pagkalagay po natin ng corn natin, pwede na rin po natin isunod yung cornstarch. Lalo na po pagka kumukulo na po ang ating mixture. Paalala lang po, non-stop po ang paghalo kapag lagay natin ng cornstarch. Gumamit po tayo ng whisk o kahit anong sandok para po mamuo na po ang ating mixture. Sa paghalo po hanggang sa maging ganito na po yung itsura niya. Ganyan po ang magiging itsura ng ating Blanca. At pwede na po natin siyang ilipat sa isang lalagyan. At lagyan ng toppings. Napakadali lang po, di ba? Of course, itry nyo na rin to sa inyong mga tahanan. Kung nagustuhan nyo itong recipe to, of course, don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos. Thanks for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!